You know. Right. What is up mga kapotpot? So Mr. Kalakal here and welcome to the vlog. Okay guys, so on this video or on this episode of our Kalakal Flick serie, this is gonna be the last time that you will be seeing or I'm gonna be seeing this bike. Itong Rusi Classic 250 ko na tinawag ko siyang or pinangalanan ko siyang Basha. Okay? So medyo senti moments or medyo seryoso tayo ng konti. Pero seriously, off-cam, 2 nights na akong Siyempre, the art of letting go, yung sepangs kung tawagin, separation anxiety. Since the bike has been with me since 2018. So quick history, I got Basha last October of 2018. And ito yung final moment natin. I'm letting go of Basha. Actually, I sold it already. Nabayaran na tong bike nung araw na pinost ko. And in a few hours na lang kukunin na siya ng new owner niya. Okay? So, yung mga sumama sa journey namin ito ni Basha, maraming salamat sa mga sumubaybay at follow dito sa motor na ito. And at the same time sa Rusi Management, thank you then for the trust you given me. Kayo yung unang motorcycle company na nagtiwala sa akin. And, okay, bakit all of a sudden very abrupt yung pagbenta ko or bigla ako nagbenta ng mga gamit? Okay, so since this bike is going, might as well share it sa inyo guys. I'm trying to explore different opportunity. And sad to say, yung mga future dreams or future plans ko is it involves leaving the country. Okay? So, yan. Eventually, yung two bikes na lang na iwan natin. We have the Interceptor Pututoy and the Z650 Pututoy. So, si Interceptor Pututoy, tinuluyan ko pa rin siyang bilhin kasi isa siya sa mga dream bike natin. And dati nga, brochure lang siya na ngayon talagang nagagamit ko na. Then, the Z650 naman, yung Kawasaki natin na naked bike. It's a milestone of friendship with, of course, lagi niyo siya nakikita sa mga videos ko. Madalas niyo siya nakikita sa mga videos ko, which is si Brian Chang or BR Pipes. So, gusto ko this year makapaglabas kami ng brand new na talagang kami ang magdi-divergenize ng bike, brand new na big bike. And tig-isa kami. Sa kanya yung green na Z650 and akin yung black na Z650. So going back dito sa bike natin, yun, hindi ko siya binenta dahil kailangan na natin ng cash or may problema siya. Binenta ko siya kasi lalong masisira yan na nakatambak lang dito sa showroom. Literal, nakatambak lang to dito. And once in a while, ginagamit natin siya. Pinapa-start natin or iniikot natin. Ginagamit ko pag pupunta akong site or pupunta ako ng, yun nga, gusto ko siyang palabing-labing kay Jason ng Rusi Junction. So, shout out din pala kay Jason. Thank you for taking good care of this bike. And sa new owner, sana alagaan mo siya. Okay? So, yun, masasayang kasi yun. Wala rin ako mapag-iwanan nitong bike. Yung pag-iwanan ko nito kung sakali magiging burden pa sa kanya yung pag-maintain. So I might as well sell it. And hindi ko siya binenta na para kumita or ano man. Actually, I sold it for a very low price. Why? Para yung extra budget or yung savings niya, makukontinue pa rin niya yung pag-maintain sa motor na ito. Okay? So yun, abangan nyo what's in store for us end of 2021. It's been a rough year. Thankful pa rin tayo because yun nga, blessing in disguise binigay sa atin ni Lord, si Kalakal Corner, itong aking munting negosyong to. Pero yun nga, for every beginning there's always an end, or when good things never last, some don't even start pa nga eh. Okay? So, bigyan ko kayo ng quick update dito sa bike natin na ito, si Basha, before I let it go. Here we go. Alright. Drama eh, no? Hindi. The bike is in good condition.
Before ko siya pinost, dinala ko muna to kay Jason, pina-inspect ko, pero I advise the new owner na bring it kay Jason ulit para sa peace of mind niya. So meanwhile, ito na yung 3 years of ownership, of owning the bike. So ito na yung mga nagawa sa kanya, custom seats. Sa mga nagtatanong, ito galing to kay CKJ. Si CKJ sa Sumulong Highway ang gumawa nito. Okay, search nyo na lang sa Facebook, na andun na yan. Okay, yung itong frame ko, itong cut frame sa relocation ng fender, ginawa yan ni Jake Guerrero. That was a long time ago. Jake Guerrero Customs to. Now, yung tires ko, naka Shinko 705 tayo. Yung harapan ko is 130. Kung hindi ako nagkakamali, double check natin. 130 nga ba? E705. Okay. No, sorry. It's 120, 90, 17. Yung likod ko is 140, 80, 17. So, 3 years na yung gulong ko pero ganyan pa rin kakapal. Kasi nga, hindi ko nagagamit. It's very rare that I use this bike. Dahil ayoko siya madumihan. Dahil ito yung first bike ko eh. What else? BR pipes, double BR pipes, ZZ shocks, XR handlebar from Jason. Napakamahal. Lalo na tong clamp. Rusi Hirango side mirror. Yung side mirror ko na napakalaki. So yun, bukod doon, wala na akong major na ginawa sa kanya. I just made sure that the bike is well maintained. Yan. Form and function ng habol ko. Look at the mileage. I only got focus. Ayaw mag-focus. I only got 3,000. Anyway, it's 3,085 yung tinakbo nitong motor na to. Yung headlight, di ko rin pinalitan dahil para sa akin, okay siya. Even the signal lights. Ayoko yung mga bullet dahil yun nga bilis mapunde. So, stock signal lights pa rin ginamit natin sa kanya. Okay, so if you wanna know more about the bike, panoorin nyo yung mga review ko or yung mga videos ko with the Rusi Classic 250. For the meantime, ilalabas ko muna siya dito sa showroom. Ayan, showroom ng Kalakal Corner. Ayan, if you need helmets, check nyo yung page ng Kalakal Corner or different Kalakals ko. Ayan, check nyo yung page ng Kalakal Corner. Marami tayong in store for you. Okay, so ilalabas ko muna to. Then, suot natin helmet natin. Let's ride Basha for the last time. Sama kayo sa akin. Okay? Let's go. Okay, so one last final ride with Basha. Start up. Ay nako, ikot muna natin dito sa Ortigas. Total, dito ko lang naman to iniikot. So ayan yung mga bikes na natira sa lineup natin, na soon, pag 100% sure na ako sa plano ko, I'm letting it go na din. But for the meantime, tara, let's stroll around Ortigas.
So ito yung testingan ko lagi ng mga motor ko. Lahat ng motor na dumaan sa akin, pag smooth ang handling ko dito sa parking, paahon at pababa ng parking, yan. Ito no, downhill. Whee! Naalala ko nung bagong kuha ko tong motor. As in talagang, yun yung first time ko mag-drive ng motor in real life situation. Yung may moving traffic. Yan nga, public road. Yan no. Talagang kataan eh. Tara na. So dito ko rin na-encounter yung mga kamote. Yan. Nasabi ko nga dun sa isang video ko, natatamad na ako magmotor dito. Nakatamad magmotor dito sa Pilipinas. Talagang ano, jungle, survival of the fittest. Ang daming very ano, he doesn't know how to practice road courtesy, etc, etc. May tumatawag, mamaya ka na. Yan o. Ito yung dito paggabi dati, yung practice bike ko, yung RS100 yan, dito ako nagpa-practice sa harapan namin. So nung nakuha ko yun na to, yan, ganun pa rin, practice pa rin ako ng practice dito. So one last lap kung paano ko natutong magmotor dito, yung mga dinadaanan natin ngayon. Ito siya. Tapos kanan ako dito ng Julia Vargas. Yan. Tuwing gabi, mga madaling araw para wala nang sasakyan. Tapos kumakanan ako dito sa El Pueblo. Kaya yung mga pulis dito, wala, alam na yun, nagpa-practice ako kasi gabi-gabi. Talagang hanggang sa ma-familiarize ko yung sarili ko. Kasi at that time, hindi naman ako nag-driving lessons or formal schooling on how to ride a motorcycle. Talagang YouTube University lang. YouTube University. Then practical experience yun. Talagang naglakas loob ako. Nakailang balentong ako sa parking. Sa parking pala ako una nag-practice nun. Nakailang balentong ako doon. Para ako nag-aaral mag-drive ulit ng bisikleta at that time. Kasi medyo kabado pa yung kaliwang kamay ko, saka yung kamay ko sa silinyador. Okay. Okay. Kabado pa yung kamay ko sa silinyador at that time eh. Ano, dati nung dito pa yata si Revzone nun eh, diyan ako nagpipicture yung kantong yan. Kasi ito yung pinagpa-practice ang kong kurbada. Pero nagpa-practice ako guys, yun nga sabi ko kanina, pagka yung madaling araw na alauna, alas 2 na madaling araw, yan.
hanggang sa ma-build up ko yung confidence ko. Paikot-ikot lang ako dito sa amin. Tapos labas ng Ortigas Avenue. Diyan ako sa Ortigas Avenue bumalentong. Ibang motor gamit ko noon, Mojo 200. Stoplight, nag-alangan ako. And yun. Okay, bike lane. Sorry. So, nag-alangan ako. Yun ang nangyari. Full brake ako sa harap. Balentong, talasik ako eh. Sa mga sensitive dyan, pasensya na, nasa bike lane tayo. Wala, very chaotic dito gantong oras. Kulit ang tawag ng tawag. Kitang nagpa-vlog ako eh. So yun, na-outgrow ko din guys tong 250. Kaya nga yung sa mga nagtatanong sa akin kung 152 or 2 classic 250, ang sinasabi ko yung 250 kasi eventually ma-outgrow nyo. Si Benny na-outgrow ko din nun kagad eh, kaya na-let go ko yun eh. Yan o. Yan dito. Kasi ako na pag nakaabot ako sa part na to, kasi dito kahit madaling araw may ongoing traffic pa din. I mean yan, may mga sasakyan pa din eh. Meron pa rin mga sasakyan. So dito ko sa motor na to na-encounter yung discrimination pero para sa akin I proved them wrong. Actually sa video na to pina-feel ko sa inyo na hindi ano yun? Hindi dahilan. I mean, it doesn't represent yourself totally. Out of hypocrisy, yes, pero if paninindigan mo, pangangatawan mo wholeheartedly, ako nga 3 years to. Itong pinakamatagal kong motor sa akin, 3 taon. Alright guys, so there you go. You've seen the final clip of my first bike, kung saan tayo nagsimula at kung nasan din si Mr. Kalakal ngayon. It's because of that bike, Basha, si Rusi Classic 250. So kung balikan ko man tong video na to 10 years from now, 20 years from now, 30 years from now, or another 50 years from now, if kaya pa abutin ng edad ko, and I'd like to treasure this moment. So by doing this video, I was able to immortalize the bike, my experience and memories with Basha. So na-immortalize to because it's uploaded nga dito sa social media natin sa YouTube. Okay? So sa mga sumubaybay, maraming salamat sa mga yun nga, sa inyong mga naniwala sa atin. We may not be the best feeling motovlogger, but I'm doing this because I want to immortalize yung mga activities ko with the bike. Then at the same time, if give it a chance na makapag-influensya din ibang tao, bonus points na lang din yun. Okay? So maraming salamat ulit, and sana supportan nyo pa rin yung mga darating nating adventures or yung mga upcoming plans natin, and sana mag-materialize itong mga plano. Hoping for the best. Hindi lang kasi pang sarili itong mga galaw ko, but it involves my family din, yung aking mag-ina. So yun lang. Enough of the kadramahan. Maraming salamat. We still have 2 bikes na pwede natin i-feature sa ating channel. And yun, sana ma-enjoy nyo pa rin yung production natin. And I'll see to it na
may improve tayo kahit papaano. Okay? Sa luwag na ng showroom natin dito sa Kalakal Corner, gawin ko na lang itong office. Dito ko set up yung station ko for my editing and yung studio na rin kung kaya pa ng panahon. Alright? So, bueno mga kapotpot. I guess I'll be ending the vlog from here. Once again, this is your boy Mr. Kalakal. Now signing off. Ciao. Wee! So good night everyone. Ride safe. And God bless palagi. Peace. Babush. Okay. Good night.